magandang araw sa lahat at welcome sa ating panibagong pag-aaral na gagawin natin ngayong araw. Ang pag-aaral natin uh, ating tatalakayin ay ang nasyonalismo sa Asia. So nagbigay daan sa pag-usbong ng nasyonalismo sa Asia ang ginawang pananakop, pagpapasailalim sa kapangyarihan at pagsasamantala ng mga bansang kanluranin sa mga bansang asya. Ang nasyonalismo ay damdaming makabayan na maipapakita sa matinding pagmamahal at pagpapahalaga sa bayan. May iba't ibang anyo ang nasyonalismo. May mapagtanggol na nasyonalismo or defensive nationalism gaya ng pinakita ng bansang Pilipinas at mayroon ding mapusok na nasyonalismo o aggressive nasyonalism na ginawa naman ng bansang Hapon. Naipapakita rin ang nasyonalismo sa pagiging makatwiran at makatarungan. May tuturing na pinakamahalagang manifestasyon ng nasyonalismo ang kahandaang magtanggol at mamatay ng isang tao para sa bayan dahil sa kagustuhan ng mga Siyano na wakasan na ang panghimasok ng mga kanluraning bansa sa kani kanilang kinagis ng pamumuhay at pakamta ng kalayaan, marami ang makabayang samahan ang naitatag sa Asya. Ang mga samahang naitatag ay pinangungunahan ng mga kabataang nakapag-aral. Pag-usbong ng nasyonalismo sa Timog Asya So, nasyonalismo sa India. Nagbigay daan upang maggising mag magising ang diwa ng nasyonalismo sa India. Ito ay dahil sa pananakop ng mga Ingles sa naturang bansa. Magkakaiba man ang wika at reliyon. Ang mga India na ay kumilos at nagkaisa upang umunlad at makabuo ng isang malayang bansa. Si Mohandas Gandhi ang nangungunang leader nasyonalista sa India. Siya ay nangpakita ng mapayapang paraan sa pag ng kalayaan. So may tinatawag ding female infanticide. Ano ba ang female infanticide? Ito ay ang pagpatay sa mga patang babae upang hindi maging suliranin at pabigat ng mga magulang pagdating ng panahon na ito ay mag-asawa. Kasi ang nangyari sa India ay kasalungat o baliktad sa mangyari dito sa Pilipinas dahil sa India kapag ang anak na babae ay mag-asawa sila ang mag uh, babayad sa kasal so ang lalaki ay walang babayaran ni isang sintimo para sa kasal kundi ang babae ang siyang magbabayad sa nang buo kung magkano ang gasto sa kasal. Kaya, uh, nagkaroon ng female infanticide sa India dahil ayaw ng mga magulang na pagdating ng panahon na mag-asawa ang kanilang anak na babae ay sila ang magbabayad ng kasal nito. May tinatawag din na suti. So ano ba ang suti? Ito ay ang pagpapatiwakal ng mga biyudang babae at pagsama sa libing ng namatay na asawa. So doon sa India kapag namatay ang lalaki na asawa, so kailangan din ng biyudang babae na sumama sa libing ng namatay na asawa. Ito ang kanilang kultura doon. So mayroon ding rebellion Sipoy. Ito ay pag-aalsa ng mga sipoy o sundalong Indian sa mga Ingles bilang pagtutol sa pagtatangi ng lahi o racial discrimination. So ang rebellion Sipoy ay isang rebelyon ng mga sundalong Indian tungkol sa pagkakaroon ng racial discrimination dahil noong panahon ng mga Ingles, pananakop ng mga Ingles sa India. Uh, hindi gusto ng mga English ang mga Indiano. Dahil gusto lamang nila na ang mga English lamang ang pwede makahawak ng pwesto sa pamahalaan. So, may tinatawag din na Amritsar Massacre. So, maraming mamamayang Indian ang namatay sa isang selebrasyon dahil sa pamamaril ng mga sundalo English sa kaganapang ito ay namatay ang may apat na raang katao at mayroong isang na mga nasugatan. Nagkaroon ng hiwalay na pagkilos ang mga Indian dahil sa kanilang magkakaibang pananampalataya. Ang All Indian National Congress ay natatag sa panig ng mga Hindu na ang layunin ay matamo ang kalayaan ng India. Naitatag naman ang All Indian Muslim League noong 1906. Ito naman ay pinangunahan ni Alijina na kung saan ang interes ng mga Muslim ang binigyang pansin. Layunin ng mga kasapi nito na magkaroon ng hiwalay na estado para sa mga Muslim. Si Gani ay nanguna sa layuning matamu ang kalayaan ng India. Siya ay isang Hindu na nakapag-aral. Nakilala siya sa kanyang matahimik at mapayapang paraan o non-violence means na pakikipaglaban para sa kalayaan ng India. Si Madras Ghani ay naniniwala sa ahimsa at satyagraha. Siya rin ang humimok sa mga Indian ng pagbuikot sa lahat ng produkto ng mga Ingles at sa lahat ng may kaugnayan sa mga Ingles. So, nasyonalismo sa kanlurang Asya. So, hindi magkatulad ang nasyonalismo na ipakita ng kanlurang Asya sa ipinakita ng nasyonalismo sa mga bansa sa Timog Asya. Hindi agad na ipakita ng mga bansa sa kanlurang Asya ang nasyonalismo dahil karamihan sa mga bansa dito ay hawak ng dating malakas at matatag na imperyong Ottoman. Bago pa man, masakop ng mga kanluraning bansa noong 1918. Matapos bumagsak ang imperyong Ottoman, masakop at mapasailalim sa mga kanlurang bansa na ipatupad sa mga bansa sa kanlurang Asya ang sistemang mandato. Ang bansa sa kanlurang Asya ay nagsumikap na unti-unting maka makamtan ang kalayaan mula sa Imperyong Ottoman at mga kanluraning bansa. Pinasimula ng mga Arabo, Iranians at mga Turko ang nasyonalismo sa kanlurang Asya bago pa man ang unang limang pandaydig. Ang kwait ang isa sa mga bansa na unang lumaya sa kanlurang Asya noong 1759. Ang Libano naman ay natamo ang kanyang kalayaan mula sa Imperyong Ottoman noong 1770 at noong 1956. Ang Libano ay naging ganap na republika sa ilalim ng mandato ng bansang France. Isa rin ang bansang Turkey na humingi ng kalayaan sa pamamuno ni Mustafa Kemal na nagsusulong naman sa pagkakaroon ng isang republika. Sa pamamagitan ng kasunduan Lausani noong 1953 na isilang ang Republika ng Turkey. Ipinahayag naman ni Al-Hijaz ang sarili bilang hari noong 1926 matapos niyang malipol ang lahat ng teritoryo at pinangalanan niya itong Saudi Arabia. Samantala ang Iraq naman ay naging protektado ng na England noong 1932. Holocaust. So, ito ang sistematiko at malawakang pagpatay ng mga Nazi German sa mga Jew o Israelita. So, sistemang mandato. Ito ay nangahulugan na ang isang bansa na naghahanda upang maging isang malaya at nagsasariling bansa ay mapasasailali mapa muna sa patnubay ng isang bansang Europeo. Zionism. Ito ay ang pag-uwi sa lupain ng Palestine ng mga Jew mula sa iba't ibang panig ng daigdig. So, ngayon naman ay tatalakay natin ang mga nasyonalista sa Timog at Kanlurang Asya. Nangunguna dito si Mohandas Karamchad Gandhi. Si Mohandas Gandhi ay isang Hindu na nakapag-aral sa isang pamantasan sa England nakapagtrabaho sa South Africa. Siya ang namuno upang ipaglaban ang hinaing ng mga Indian laban sa mga pananakop na Ingles. Inspirasyon din si Mondas Gani ng marami dahil sa kanyang katangi-tanging tahimik na pamaraan sa pagtutol upang matamo ang India. Matamo ng India ang kalayaan. Siya ay nakilala bilang mahatma o dakilang kaluluwa. Tinroan niya ang mga mamamayan na humingi ng kalayaan ay hey, hindi ginamit o hindi gumamit ng karahasan dahil naniniwala siya sa ahimsa na nangangahulugang lakas at kaluluwa at satyagraha sa pakikipaglaban. Hindi rin siya sumang-ayon sa pagtatanggin sa untouchables at sati pati para o para sa kababaihan. Siya ang nagpakilala sa paraang civil disobedience kung saan ay hinikayat niya ang mga Indian na gumawa ng pagbuikot hindi pagbili sa mga kalakal o brutong Ingles lalo na ang telang negosyon nito, nagsagawa din si Ganyan ng pag aayuno o hunger strike upang makuha ang atensyon ng mga Ingles at upang mabigyan ng agarang pansin ang kanilang kahilingang lumaya. Labas-masok man sa kulungan ay hindi pa rin siya natatakot sa halip ay pinagpatuloy pa rin ni Ganyan ang kanyang mapayapang pagkikibaka hanggang sa makamit ng mga hindya ng kanilang kalayaan nakamit ng India ang kanilang kalayaan noong Agosto 15, 1947 sa pamumuno ni Jawaharlal Nehru. Si Gani ay nabaril at napatay noong Enero 30, 1948 na hindi nagtagumpay sa kanyang kagustuhan na mapagkasundo ang mga Hindu at Muslim. Pumunta naman tayo kay Muhammad Ali Jinnah. Si Muhammad Ali Jinnah ay nakilala bilang ama ng Pakistan, isang abogado at pandaigdigang leader. Siya ay ibang anak December 35, 1876 sa Karachi, Pakistan. Nakapag-aral sa Pamantasan ng Bombay Lincoln In Christian Missionary Society High School, St. Madrasa Guhal, Dastage Primary School at St. Madrasatul Islam. Naganyak ng kaibigan ng kanyang ama na isang dayuhan tulad ni Sir Frederick Lay na mag-aral sa London. Siya ay kabilang sa Koja Muslim Sec. Nakapag-asawa sa edad na labing limang taon gulang na sa Muslim League noong 1905 na ang layunin ay samahan na magkaroon ng hiwalay na estado para sa Muslim. Namuno rin siya upang ang Pakistan lumaya mula sa India. Na ipagkaloob sa Pakistan ng kalayaan noong Augusto 14, 1947, siya ay tinanghal na kauna-unahang gobernador general ng na Pakistan. Namatay si Muhammad Ali Jinnah noong September 11, 1948. Mustafa Kemal Ataturk. Si Mustafa Kemal Ataturk ay sinilang sa Salonika, bahagi ng Imperyo Ottoman noon, ngayon ay Saloniki, Greece. Sinasabing nagmula ang pamilya ng mga nomad sa Konya, Turkey. Siya ay nakapag-aral sa elementarya sa Simsi Efendi School at sekundarya naman sa Monastir High School noong taong 1899. Natapos niya ang kanyang pag-aral sa Ottoman Military College at naging ganap na isang sundalo noong 1905. Si Mustafa ay naging kapitan ng Ottoman Army at nagsilbi sa 5th Army sa Damascus na ngayon ay Syria hanggang 1907. Isa siya sa hindi pumayag sa kasunduan ng Italy at France matapos sa kanilang digmaan noong 1911 hanggang 1912 na hatiin ang imperyo ng Ottoman. Si Mustafa ang naging susi sa isang pagkilos na naganap noong December 1911 sa Battle of Tobruk na kung saan ay may 200 Turko at Arabong militar lamang ang lumaban sa 2,000 Italianong ay taboy at 200 na nahuli at napantay. Pero nagtagumpay pa rin ang mga Italiano. Siya nagbigay daan sa pagtatamo ng kalayaan sa Turkey. Sa kabila nito ay binalak pagkatiyatian ng mga kanluraning bansa tulad ng France, Britain, Greece at Armenia. Siya ang nanguna sa pagtatag ng halalang pambansa at hiwalay na parlamento na siya ang nasilbing tagapagsalita. Ito ang Grand National Assembly ng Turkey na nagbigay daan upang ang mga turko militar ay kapakilos na hingin ang kalayaan sa bansang Turkey. Noong Hulyo 24, 1923, ang Grand National Assembly kasama ang mga tanuranin ay lumagda sa isang kasunduan na tinatawag na Treaty of Wasan na kumikilala ng kalayaan ng Turkey. Si Ataturk ang unang nahalal na pinuno ng Bagong Republika. Itawag siyang Ataturk na nangangulugang ama ng mga Turko. Ayatullah Ruhula Mosari Komini Si Ayatullah Ruhula Mosari Komini ay sinlang noong September 24, 1902. Namaki sa pangalaga ng kanyang ina at yahin matapos mamatay ang kanyang ama sa kamay ng mga bandido. Nang mamatay ang kanyang ina, siya ay naiwan at na sa pangangalaga at pagsubaybay ng kanyang nakatatandang kapatid. Noong 1962, nagsimula siya na maging aktibo sa larangan ng politika. Kasama siya sa mga pagkilos at pagbatikos sa mga karasang isinagawa ng kanilang siya sa mga mamamayan at mga tasang pagpanig at pangalaga nito sa interes ng kadayuhan tulad ng Estados Unidos. Siya tulad rin ay gumawa ng makasisayang pagtalumpati Atres, 1963, laban sa patuloy na pagkiling ng siya ng Iran sa mga magkadayuhang pakikialam at pagsuporta nito sa Israel. Sa pamamagitan ng gawain ito ay naaresto at nakulong siya na umani ng malawakang pagsuporta ng mga mamayan na naging sanhi ng kaguluhan sa bansa. Naranasan din ni Atula na may patapon sa ibang bansa tulad sa Turkey at Iraq noong November 1964 dahil sa pagsulat at pangangaral laban sa pamunuang mayroon ng kanyang bansa. Pagkatapos mabuwag ang pamalaan ng Iran sa pamagitan ng Revolusyong Islamik noong 1979 at mapagtalsik ang siya muling bumalik si Ayatollah sa Iran na muling tinanggap ng mga mamamayan. Noong Pebrero 1989, siya ay nagpalabas ng isang fatwa o istasyon ng Tehran radio na nagbigay ng parusang kamatayan laban sa isang manunulat na Ingles na si Salman Rushdie at sa kanyang tagapaglimbag ng aklat na may titulong Satanic Verses. Namatay si Atula noong Konyo 3, 19, sa gulang na 70 taon. Kinilala bilang isa sa mga manupit na leader ng ika-12 siglo. Ibn Saud Si Ibn Saud ang kauna-unang hari ng Saudi Arabia. Sinilang noong 24, 1880 sa Riyadh anak ni Abdul Rahman bin Faisal. Ang kanyang pamilya ay kabilang sa mga pinunong tradisyonal na kilusang wahabi ng Islam, ultra-orthodox. Ang kanyang pamilya ay minsang nakulong sa Kuwait. taong 1902 nang muling mapasakamay nila ang Riyadh samantalang taong 1912 naman ay masakop niya ang Najd at dito ay bumuo ng pangkat ng mga bansang na mga biyasang sundalo. Matapos ang unang tibang pandaigdig, sinikap ng mga Ingles na palapit sa kanya ngunit hindi ito nagtagumpay sa halip ay pinabura niya ang kanyang katunggali na si Hussein ibn Ali ng Hijaz taong 1924 to 25 napapagsak ni Ibn Saud si Hussein at iproklama ang kanyang sarili bilang hari ng Hijaz at Hijid pagkatapos matipo ng halos kabuuan ng tangway ng Arabia noong 1922 binigyan ni Ibn Saud ang kanyang karian ng bagong pangalan bilang Saudi Arabia Nagtagumpay siya na mahimok ang mga nabadi kong tribu o pangkat etniko na mapaayos ang kanilang pamumuhay at iwasan na ang gawain ng panggugulo at paghihiganti. Sa kanya kaniyang pamumuno ay nawala ang mga nakawan at pangingikil na nangyari sa mga dumadalo sa pilgrimage sa Mecca at Medina. Si Haring Ibn Saud ang nagbigay ng paytulot sa isang kumpanya ng Estados Unidos noong 1926 at 1929 upang magkaroon ng oil concession sa Saudi Arabia. Pinatunayan ng bansa na ang mina ng langis ang pinakamayaman sa digdig daigdig na nagkatulong upang ito ay magkaroon ng pabansang pagunlad. Noong ikalawang digmang pandaigdig, si Haring Ibn Saud ay nanatiling neutral ngunit di rin naiwasan na siya ay minsang pumabor sa mga allies. E hindi siya seryoso na kailam sa digmang Arab-Israel noong 1948. Pinalitan siya ng kanyang panganay anak na si Prince Saud tunay na maraming lider siya no, sa Timog at Asya ang nagpamalas ng pagiging makabayan, nagpunyagi at nagtagumpay sa namatamu ang inaasam na kalayaan ng kani-kanilang mayayaman na bansa. 1. tama o mali. So, ang mga Hindu at Muslim ay nagkaroon ng di pagkakaintindihan habang sila yung mingi ng kalayaan sa mga kayuhan. Number 2. ang uh, Turkey lamang ang natira sa bumagsak na Roman Empire. Number three, pinangunahan ni Gandhi ang paglaban ng mga, sa mga Briton sa pamagitan ng tingmaan. Number four, nakilala si Ali Jinnah bilang leader ng mga Hindu sa bansang India. Number five, Saudi Arabia ay hindi nagka-watak-watak. Panuto, basahin mabuti ang tanong at piliin ang wastong sagot mula sa mga pagpipilian. Letra lamang wastong sagot at isulat sa sagutan papel ang nanguna sa mga Hindu upang makamit ang kanilang kalayaan. Mahatma Gandhi, Ayatollah, Alijina. Tinutulan niya ang pagbabago sa Iran dahil hindi ito naayon sa turo ng kanilang relihiyon. Mahatma Gandhi, Ayatollah, Alijina. Siya ang namuno sa itinatag na grupo o pangkat ng mga Muslim sa India na nanghingi ng kalayaan sa mga dayuhan. Mahatma Gandhi, Ayatollah, Alijina. Pangkat ng mga Dr. Kuna naghahangad na, na pagbuklodin ang kanila mga mamayan. Mahatma, Turkian Society, Muslim League. Ang Iran ay kilala rin sa tawag na Persia, Sayang, Cambodia.